Bakit? Mukha ba akong nakikipagbiran at hindi nagsasabi sa'yo ng totoo? Makaungit kan sa, kahit mo ipakul ko kanya matay. Sige, subukan mo. Oy, wag mo akong subukan. Talagang pumapatol ako sa babae. Sige, subukan mo nga para makita mo yung hinahanap mo. Talagang sinusubukan mo ako, ha? Sige nga, hanggang salita ka lang naman, di mo naman magawa. Pag ginamit na ako dalo pera, may din. Bakit? Nakita may lakay ka? Kaya, Tatay ko pa sa pulon. Di na mo kami tulungan nga gumumpara di balay. kaya nati ka sa pulam kanya na. Kat ko na panlagala tinatang aw matang. Natay? Kaya ka mo, ah. Posible nga madimam mo kasi kailangan kinanayin tagkadkadwa. Isa pulim, ah. Apay ko matay bagak. Kanayon na nga sungit-sungitan. Bukis ti sabang ibagam naman eh. Nyalakit din. Si kapay latin nakaungungit ng agdamdamag. Aral dahil likod, gisirok mangga. Bagam malagayam ko sumungba ka pa ilaw. Lumadi ka nga sumbatan, makaungit ka. Damag lang, nakaungit pa. Nawan lati, sagmamano nga minuto nila kayo sa nasarsaron ruin. Bukis ti sabang na nga tao. Ano daw man nun? Andres, bakit parang matigas yung balikat mo? Matigas talaga yan. Tigasin ako eh. Anong tigasin? Tigasin, tigalaba, tigluto, tigasakdaw, tagahugas ti kaldero, tigaplansya. Wow! Yun, tigasin. Ah, ganun ba yun? Oo, ganun yun. Ano ka ba? Huwag kang mga labit. Mamaya na. Hindi naman kita inaano dyan, pero Andres, matigas talaga eh. Ba't bang kulit mo? Ha? Nakikilit ako dyan. Hindi nga ako, ba't ba ang kulit mo? Bukis ti sabang madagan pa, madagan ti kilidin dita. Tatay ka pa dito ba kahit? Wan, nangag ko aming atungtungan nyo. Matigas ha? Atay, sino ating babae? Babae matay? Ba't sino to, Andres? Ang sama ng tabas ng dila nito ah. Bakit? Sino ang masamang tabas ng dila? Bakit? Bebay mga tahan, mating papatulan nun. Animal ka, kunak na sino atoy. Sumbang ka tagos. Andres, sino ba to? Ang ingay-ingay ng bunganga. Rapper ba to? Ano? Sinong rapper? Gusto mo ibalot kita dyan? Bakit? Ubing pa yata, mating papatulan nun. Shut up! Ikaw, sino ka? Ikaw, sino ka din? Ako lang naman ang nag-isang asawa nito. Asawa mo to, Andres? Hindi halata. Ang pangit mo. Itong mga anta, pangit. Ako ang pinikot niyan eh. Wala akong nagawa, kaya pinakasama ko na. Anong baga? Ulitin man! Daya yung baga gawitan. Pasensya ka na. Akala ko kung sino ka. Asawa ka pala ni Andres. Bakit? Anong ginagawa niyo dito? At ba't kasama mo asawa ko? Wala, napadaan lang kasi siya dito. Kasama ko kanina si Baak. Wow, ano sa yung baga na baka? Sabi nga si katikatungtong ko. Tuna, bakit? Kaano-ano mo si Bak? Kababata ko si Baak. Ako nga pala si Angie. Angie? Ako nga pala si Tigre. Tigre? Di ba hayop yun? Lakay, madigmatan siya ito, panalpa ako katoy. Ayun na, patulang pa ilang kubing pa yata. Bagbaga matay ah. Tagawi down. Tatamba ba kahit? Ukis ti sa bama. Ay ko! Alay ko! Oh my God! Teka, pero ako narap ti kalagayan. Alay ko! Sinak talapayag mo. Ukis ti sa bam. Ang daw, Aray ano ko. pinaluto ko si daon. Alay ko! Apay naman nangyari. Katating eh. Daman tirarami doon nakakalukwano. Kasi mo, patakatawa ka pinutan ng tanong taon. Ata, kinagunggunam. Baka dati inaramid mo nga maday. Ay, adda ka talaga. Sige, yawid mo. Di mo nga pabulusan niya balayaw. Ikawar mo, tasikit mo. Ay, talaga.
Tulong. Ha? Ikaw, ito na lang, gagamit na akong taon. Ito. Jay, bakit anong nangyari sa mag-asawa? Parang galit na galit naman yung asawa ni Andres. Wala naman ah, ba't ganun yung asawa niya, ang taray? Ah, ganun talaga yun. Inborn yung asawa no. Ganun ba? Meron yung asawa ni Andres. Saan yung gamot? Ayun, gayam. Naku. Natinag, butaw mo gayam ati bulsak. Oh no! Pati jibariyak, awanin. Ano ba yan? Bili na lang ulit tayo mamaya sa may tindahan. Okay. Sige na nga. Tangar dagawi din, itulad ka di balayaw. Sige, tara na, para makapagpahinga na rin ako. Ang sakit na talaga ng ulo ko. Tangar din, pengamin ta, rumar ka pa ilang, excited lang ako ti ulo mo. Ang sakit talaga yung ulo ko. Kaya na namin nararabid mo, tapos sumakit man ata ulo mo. Kaka-overthink ko to. Overthink. Apay, sinumit eh, pampanunutin. Basta, sa akin na lang yun. Ba't ganyan ka naman na? Hindi ka naman dati ganyan na. Kung may problema ka, sinasabi mo sa akin. Eh bakit ba kasi? Madim kahit ibaga, bahala ka ti buhay mo. Bakit pag sinabi ko ba, matutulungan mo ako? Kung sa pera, hindi kita matutulungan. Pero kung sa payo, pwede pa. Nakakahiya naman kasi kung i-open ko pa sa'yo. Huwag ka nang mahiya. Hanggat kaya, sige lang nang sige. Nakakahiya rin kasi eh. Alam ko, marami ka ding iniisip. Oh, may lao na iti problema ay. Adi lamit pinaginom ko, no, kasanwak mabartik, ti minalim. Ito naman, puro na lang alak nasa isip. Anji, silpo ti biyag ko aji arap. So, mawatan na kumano kastuyak. Okay. Iniintindi naman kita palagi kahit may mali ka ng ginagawa. Nya, madi nga nasakit ata ulo maon. Oo, hindi na. Gutom lang siguro yun kanina. Gutom, bakaging sasakit lang may tataulom tatay. Bakit? Mukha ba akong nakikipagbiran at hindi nagsasabi sa'yo ng totoo? Makaungit kan sa, kahit mo may pakul ko kanya matay. Sige, subukan mo. Oy, wag mo subukan. Talagang pumapatol ako sa babae. Sige, subukan mo nga para makita mo yung hinahanap mo. Talagang sinusubukan mo ako, ha? Sige nga, hanggang salita ka lang naman, di mo naman magawa. Salamat ka. May natitira pa akong respeto sa babae. Ang dami mong alam, dyan ka na nga. Oh, kisti sa bama. Dala ka sa pulam mo, padasi magpakadwa kita man. Hoy, halika na. Niloloko lang kita. Ihatid mo pa ako sa bahay. Okay. Kailangan na mulagayang maging kakasta ka. Tara na. Yung bisitin, magbak kanyam.